Nabubuhi pa ka kayon pre, yun pre, nabubuhi yun. Nabubuhay. Wala, patay na yun. Kumitakder, matay na mong Tagalog, oy. Wala na to. Wala na siguro yun. Papatay na yun. Naintan mo to, no? Oo, Isa, pre. Isa, pre. Isa nga, pre. Sino naman yung tao na yan? Sino naman yan? Pre, Oh. pupuntahan daw natin yun pre. Yung ataro? Oo. Akala ko nagbitay. Layo ako na agta siguro. Hindi manima ako nagkitaw na. Hadlok mo, pre. Masig sumbi na pa, pre. Huwag kang mahadlok. Ay, dili man, no? Hindi na. Sige, tara. Pagkat natin pre. Sige lang, sumbi, pre. Saan ko ba naman, eh? Para mag-nice to. Saan pre? Mura magkara ang dancer pre, nga break dancer. Tay! Lingkod sa tayo, lingkod. Lingkod sa tay! Lingkod. Lingkod dili, tay! Lingkod tayo sa Lingkod ka, tay! Kuya, ni dancer ni kanadto ba? Wala rin kalibangon, wala ituton nga. Sabi, ang saan ni, pre? Ang saan ni ka, tay? Enroll ako, enroll. Enroll. Sa da? Airborne daw, airborne. Airborne? O airborne? Ay, airborne siya niya. Ang box sa aeroplano o helicopter niya. Wala bang kabuto ang parachute. Nung tugpa sa basakan mo na ingayos tatay. Dancer ni nga na break dancer ra. O, nilupas mo ni. Luya po ni mo tayo eh. Tay, gwapo na kag sapatos tay. Gwapo kayo, pencil tatay. Niki ba niki? Niki no, Niki Gisi. Niki Niki Gisi. Oh, ginto. Tay, sa tay, malay ka diri pre. Sige daw pre. Tay, asa man naman ipalit mo sapatos tay? Sa kapit ko. Ansa, si Roberto? Dara? Sa Manico. Sa Manico Bridge? Sa kapit ko. Ay, San Francisco! Ay, nakaantog San Francisco! Ay, taga San Francisco siguro na. Mausing nahulog ni Dere sa basakan niya, oh! Gani. Tay! Sa San Francisco, asa mga kalamis San Francisco, tay? Ako nandito. San Francisco, Agusan! Ay, agusan. Sino ko abin sa gawas, ni? Gani abinok sa gawas po. Pila po kakatuyoy ito, tay? Waite. Waite? Waite. Waite. Irong ninyo, waite. Pila katuyoy, tay? Wainte. Ay, waite! 20. Sige, sabot pre gani di na ako masamtan sa tatay. 20! Dugay po dito, 20 ka to, gaya to eh. Nay, napang kayo na atuan lugar, tay? Ay, yung Masa dyan? Ang sa? Ay, Yung ang sa? Ay, Yung Diloy? Ili. Ili pre, ili. Ay! Los Angeles! Oh, Los Ang yawa, tatay! Uyaw, ni trabaho sa tatay siguro. Wala trabaho tatay. Mas mados tatay ba? Muna, kahagaw siguro. Oh, bro, wala ko kadlok pre. Tay, mga tahan namin tay ba? Bilang po kakatuwig sa ili, tay? Waite. Ay, 20 gyud. 20. 20 ka ko. Dugay-dugay. 20 katuwig sa San Francisco, 20 sa LA. Ang sabi sa LA ito, tay? Ala. Laak naman nila tayo, eh. Dami na tayo, eh. Galon man ka tayo eh. Napakay na atuan lang tay. Oo, yung sande. Hindi ito po sa sande. Isa? Sa sande. Sunday. Sunday. Sunday, Monday. Oo, ito po sande. Ang sanay, kusda tayo. Sande. Saudi! Saudi. Saudi Arabia. Sunday. Sunday. Kailan mo kakatry dito tay? Waite hapon. Grabe tatay, no? Sa 20 sa... sa San Francisco. 20 sa LA. Laak. Laak. Mula ko to. 20 sa Saudi. Saudi. Grabe. Sa 60 anyos na tayo katrabaho sa gawas. Asa man damit na Saudi tayo? Kalingan umuhol. Ha? Kalingan umuhol. Silingan sa inyo ulbol. Ang sana? Kalingan umuhol. Sandingan? Oo. Sa Sandingan Loon Bohol. Ida, bimagod akong sala inakso Japon. Bira. Mabidyan din si tatay sa una. Ako yaw ni si tatay.
Kakakaya ko ay suka kungkong. Oh, King Kong. Ay, mahilig siyang tanaw King Kong. Ah. Oh. Hongkong. Ang dahong. Hong Kong. Ay, Ay, niya. Ato, sa Hong Kong. Last niyo mga ato sa Hong Kong. Tay, no? Pila po ato sa Hong Kong, tay? Oy, sinao. 20. Pwede ko rin cinta tiguang nga ng tatay, oy. Tay, asa man dapat na sa Hong Kong, tay? Kaya to. Unsa? Kaya to. Bilang karang Cebu, unsa? Kaya to. Oh, Hukarang, Cebu. Hukara ang Cebu, unsa na, tay? Kaya to. Hungki Ay, na si... okay lang, Hukarang. Mga buri ka tayo na yan, tay. Mo siguro na rin nga na ka, tay, mahilig ka mag... Ginawa ko na ang sokyo ni sa... Mugi-mugi ni tatay na si sokyo ito. Sa Hong Kong na Cebu, di ay. Hong Kong, Hong Kong na dito. Pila mo kakatuig dito, tay? 20 gani. 20 ka po. Oh. Kuya tay, pila mo kakatuig nun tay? 65. 20 katuig sa San Francisco. 20 sa LA. 20 sa Saudi. 20 sa Hong Kong. 80 tanan. 65 mga tay. Binuwa mo na mo tay. Kusa tay? Ay, si Itog pala siya ni tatay niya. Nagabiyahe na daw siya. Ay, binuwa. Sa itlog ba kasi yung tatay? Gabiyahe na ka. May ganyan tayo, kaya himugsong ba ka tayo? Sige, himog tatay. Oo. Prebe, Sige pa rin. tasya prebe. Tatay ko. Nabala ka yung tatay, prebe. Ay, ako po. Eh, masig asumi ba yung auto namatay, pre? Tulo na to, pre. Sulmul na to. Sure, bundita mo, kumansa. Oh, sige. Sige, tata. Ay, sa, pre. Ay, sa. Manang isa tatay. Sige, nanangit sa ta. Ta! Ta. Tay! Tay! Tay. Tay!